Hi guys! So today, pupunta tayong Divisoria. Divisoria ng Hong Kong, char. Hindi, pupunta tayo dun sa Sham Shui Po. Mamimili tayong yarn. At kung ano-anong mga anik-anik para sa ating mga ginagawang merugami at saka sa mga damit-damita na ginagawa ko. So, dadalhin ko kayo doon para makita nyo kung saan tayo, saan ako namimili ng mga ganong bagay. Ayan, nasa MTR station na po tayo. So usually ako, pagka may pinupuntahan ako, lalo na kung hindi ko pa napuntahan or hindi ko kabisado yung lugar, nag-MTR ako kasi mas mabilis kong matuntun yun or mas madali kong matuntun kaysa mag-bus ako. Kaya ayan, mag-MTR na lang tayo. Pero yung ibang kaibigan ko naman, mas gusto nila yung mag-bus. Kasi feeling daw nila pag nasa MTR sila, parang pabalik-balik lang yung train, ganon. So mas madali daw silang maligaw kumpara sa bus. Pero ako naman, mas preferred ko yung MTR kaysa bus. At saka para sa akin, mas mabilis yung biyahe ko pag nasa bus. Kasi syempre walang traffic, ganun. Yun lang, pagkatamad ka maglakad, mas piliin mo yung bus kasi diba walang interchange. Nakaupo ka lang till doon sa pupuntahan mo. Samantalang pag nag-MTR ka, may interchange. So from here, from Wukai Sha Station to Sham Shui Po, parang 30 minutes yung biyahe ko bago ko marating yung shops na yon. Tadaan! We're here! So, ayan, andito na po tayo sa heaven ko. Yes, ito yung lugar talaga na para sa akin ay heaven. Kasi dito ko nakikita yung happiness ko. Char. Ayun. So, dito, matatagpuan mo lahat or makikita mo lahat ng mga kailanganin mong pang crafting. Yung mga pang DIY. So, hindi lang yarn. Basta lahat ng mga anik-anik. So, madali lang din itong makita kasi nasa MTR Exit A2 lang to sa Sham Shui Po. So, para siyang Divisoria sa Pilipinas na naandun na lahat. So, hindi mo kailangan magpalipat-lipat ng lugar. So, ayan, nakikita nyo yung heaven ko na yan. Puro yarn, ribbon, basta lahat ng mga anik-anik na ginagamit natin sa mga pang-crafting natin. Dito po natin makikita yan. So, ayan. Usually, pag pumupunta ako dito, mag-isa ako. Kasi, mas na-enjoy ko yung lugar. Kasi, pag may kasama ako, na lalo na pag hindi naman nila talaga hilig yung ganito, alam kong naboboring sila. Kagaya kay Bisayang Kiat, pag pumupunta kami dito, alam ko naboboring siya. So, ako lang yung nag-i-enjoy. So, mas gusto ko na lang pumuntang ako lang para mas napipili ko yung gusto ko or nabibili ko yung gusto ko nang hindi nagmamadali. At mas na-enjoy at na-feel ko yun pag mag-isa ako kaysa may kasama ako. So, ayan, dito, kita nyo yan, lahat halos ng mga pang-anik-anik na andito na. So, ayan, mamili na tayo ng mga kulay na gusto natin or kakailanganin natin. Usually, nabibili ko pala yung hindi ko naman talaga kakailanganin. Pero, siguro, sa mga dapat namimili, dapat nakalista, no? Ako kasi kahit nalilista ako, minsan, nakakabili pa rin ako ng hindi kailanganin. Pero, hindi naman siya ganun kamasayang kasi pag kailangan mo siya, nandyan na siya, o diba? So ayan, nandito na tayo sa bahay. So titingnan na natin lahat ng mga pinamili natin. Gaya ng thought cloth, hindi ko yan kailanganin pa pero nabili ko siya. Ganun talaga, di ba? Beads, ayan. Tapos syempre yarn. Yung pink yarn na yan, gusto kong gawing crop top yan para sa anak ni Tabura Ohana, ayan. Sana nga magawa ko siya agad. So alam, syempre, yarn ulit. A lot of yarn. Adik, ino? Opo, hindi naman ganun kadami yung oras ko para gumawa ng kung ano-ano, pero ganun kadaming yarn ang binili ko. Okay lang yan, at least sa yarn ako na adik, hindi sa kanya, char. O, diba? So ngayon, dahil namili tayo ng mga anik-anik na yan, ng mga anik-anik at saka mga yarn na yan, kailangan na naman nating ayos. Thank you.
nakalimutan. So ayan, yung Suda Tab na yan, sinamahan ako at tinulungan ako ng mga kaibigan kong napaka-supportive na mamasura para dyan. Ayan, syempre, para yan sa mga ginagawa kong mga hikaw or something. So yun, ganun sila katyaga na tumulong sa akin manguha ng ano na yan, ha, ng Suda Tab. So ayan, pins at... So ayan, aayusin natin yan. Yan yung favorite kong tip, measure of heart. So ayan yung aking karayuman. Aayusin natin tong mga ito pero saglit lang to. Siguro mga isang linggo lang tong matino. Matino sa kanilang mga lagayan. After nyan, naglalakad na yan kung saan saan. Tapos ano, pag ginamit ko, hindi ko na makita kung saan yun. Pala lumipat na. Ayan, ang dami kong hooks pero hindi ko naman lahat yan na nagagamit. Pero sometimes naman, kasi nung time na namimili ako nyan, hindi pa ganun ka maayos yung aking mga gusto sa buhay. Aking gusto sa buhay, para lang yung mga, ang dami kong gunting. Siyempre, huli ko na na-realize yan na marami na pala akong gunting at kung ano-ano. So, pero okay lang naman kasi paminsan-minsan nagagamit ko pa din naman sila. Pero dapat kung alam ko na paano mamili dati or paano piliin yung wants at saka needs, sana hindi ganun kadami yung aking ano-ano mga kalat. So ayan, dami pa rin natin scrap yarn dito. Ito yung mga ongoing project or yung mga hindi ko natapos. Tapos na boring ako, gumawa ako ulit ng panibagong project. Na boring, gumawa ulit na, ayun, ganun ako eh. So ayan, ayusin lang din natin to. Tapos nakita nyo yan, no? Hindi ko yun kilala kung sino yan, basta ginawa ko lang siya. Nakita ko lang yata sa YT. So, ito naman, ito yung bulky yarn na tinatawag nila. Napaka-soft nito. Ang sarap nitong gawing kumot or scarf. Pero kasi pag malalaking project, nabuboring talaga ako. So, gusto ko lang yung maliliit. So, ito namang scrap yarn ko. Iniipon ko kasi ginagawa ko yung pampalaman dun sa loob ng aking mga stuffed toys. So, ito naman, ito yung empty ko na box kasi nilalagyan ko ng ongoing project ko para madali ko siyang bitbitin. Ayan. So medyo maayos na siya, ayan, nailagay ko na rin yung mga bagong pinamili ko dito sa malaking box na to. Maayos na, no, pero mga, yun nga, isang linggo lang yan, magulo na naman yan. Well, at least naayos ko. So hindi po ganun kadami yung time ko, ha, para maganchilyo, pero ayan, may mga ganun ako, pang stress reliever ko talaga kasi tong ganchilyo. Ayan, tapos na po tayo mag-ayos, so may guguluhin na naman tayo, char. Thank you for watching!